ko nga. Nagsita na daya ko. Hindi, naghimo ko, naghimay, nagkuan ko sa lumpia wrapper kay maglumpia ko tawgi. Maglumpia ko tawgi. Sura ko magisi kabuk. Ang hirap po isa-isahin ng lumpia wrapper. Oh, sus, napunit na naman. Paano na to? Lumpiang tawgi ko mga inday kay hindi naubos kagabi kasi naubusan ako ng lumpia wrapper kaya ngayon ko na lang binalot ulit. Pagkatapos nito babalutin ko. Huli ka ng silingan. Huli ka ng silingan. Di ni katag-video diri. Kaya mo silingan doon kayo. Doon kayo mo silingan di ni katag-video. Ko mani. Ako na lang ni hindi gamay naman lang akong lumpia unon ya. Ako na lang ni kuanon kay maglumpiang labong na lang ko. Hirap magtagalog mga inday Nahirapan ako sa kalisod. Magbisaya na lang ako. Bisaya naman talaga kami. Laking Bisaya kami. Taga Cebu. Laking Bisaya po kami, taga Cebu. Babaeng probinsyana. Bisaya ko. 50 pieces isang balot mga inday. Continue ko na lang mamaya mga inday kay ang ingay. Tawgi o carrots rani mga inday. Amo akong gilumpia pang sudan na mo ba. Makasibang yuta pag magluto ang magbuhat lang gali kay kaning tawgi ako ra po'y nagbuhat nagpaturok. Then ang kuan limpyo akong kamot mga inday kay pag-upong ng laba pod. Ako na gloves. Lumpiang tawgi and carrots. May labong pa din ako, lulumpiain ko. Ito nga pa ko'y dabong akong lumpiaon. Video lang taagod anikod. Pang tiyambang kaluyan. Kasi hindi na malumong kasing-kasing mga subscribe. Ito ulam namin sa hapunan at bukas sa umaga sa
bukas. Ito pa rin ang ulam namin. Nagtitipid kasi wala pang sweldo, wala pang sahod. Matagal pang sahod sa asawa ko. At siya lang nagtatrabaho. Kasi ako nag-aalaga ng mga bata. Ang tawag yung mga inday kay na nga tag-as na bitaw kay na-over na sa adlaw. Dapat 3 days to 4 days lang harvest na. Ito sa akin 5, 6 to 6 days kasi busy. Busy ako. Daming trabaho. Akin lahat ang mga gawaing bahay. Walang tutulong sa akin, walang tumulong pala. Ako lang, ako. Wala nang iba, kundi ako lang na. Ako lang kasi may may tawag sa Bisaya gani, saktong pananaw. Ang mga kauban ako dili saktong pananaw kay wala kita sa ako kung sa kabisi. Magkuan raman sila, maglantaw na sila nako nga dagag trabaho sa mag-cellphone. Nana akong kuan dere. Akong anak, kamagwangan, 15 years old. Di kinakibaw, bisag kapila pa na ako, istorya ginahinay, kasaba, wala. Yan. Namsa ko'y bana. Kung bana, trabaho, rasa na siya. Yan. Muabag siya, ganahan. Sa bata, pero himala na lang. Malaking himala pag tumulong sa mga bata. Magluto na ko mga inday kay humanan ako og kuan balot. Inaan akong apoy kay masunog. Mapaig. Mahaba at maiksi. Ang mga anak no, pag magsugod kog video, hindi na mahimo sila dili maglangas. Kunang ako tagsara ko makahimo og video. Kay grabe jud nilang langasa, magsige na sila samok-samok mo. Mugara bitaw sila na ay video. Ya mo na nga dili na lang ko halos mag-video kay mugara man sila. Mugara.
Ito lang ulam namin mga inday. Lumpiang toge. Gumawa ako ng sausawan na may sili. Kasi gusto ko ng maanghang. Favorite kong maanghang mga inday. Pag hindi ako makakain ng maanghang isang linggo ay manghihina ako. Ako lang ganang kumain. Dahil sanay ako sa manghang. Maliit pa lang ako. Mahilig na talaga ako sa manghang. Ano lang, mga 3 years old to 4 years old, mahilig na ako sa manghang. Sabi ng mama at papa ko, dati pa raw, mahilig na ako sa manghang. Ang bilis. Ang tagal kasi pinahinaan po yung apoy. Kasi konti lang yung idibol nilagay ko. Wala na kasing idibol. Nagtira ako para mamayang madaling araw pagluto ko ng ulam, pambaon ng anak ko. Kaya ito na lang. Konti lang yung idibol nilagay ko. Ang lakas na sumipsik ng idibol ng lumpiang taugi. Taugi? Amot, unsay pronunciation? Taugi, taugi, ausa. Basta kamo na'y bahala. Unsay pronunciation, anak. Basta ako, basta malitok lang. Bahalag mong judge mo din, mang bash mo. Ang importante, nakalitok ka. Yung anak rin yung mga pobre. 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 Kita nyo naman, pobre dyan. Makikotong ko. Kita nyo, anak mo ang, o ano, o, gitabil-tabilan og noog. Kay, ang hangin, musulod, mo, mapatay ang akong butin pag magluto. Continue ko na lang mamaya mga inday. Nana ko'y luto mga inday. O. Nakaluto na ko. Sabaa, oy. Yan. Diba nagsita na ko dyan? Uy! Tapo! Kaote akong lumpia mga inday. Kay small man ni akong kuha niya. Pinahaba na lang. Pinahaba. Nagluto ko para sa bata mga inday oh. Dili ni biplop. Ana ning embutido.
Ah, embutido or tosino ba to basta? Kay di man gud sila mo kaon kayo aning lumpia nga tiyo tawgi gud. Tawgi. Wag lang eh, hindi pronounce ana eh. Kasi siya nagitaon mo. Luto na mga inday, oh. Luto na. Mga nami, magtimpla na lang kog sausawan. May tagsawsawan niya. Mga unta na mga inday, kamana kog timplag sausawan. Halang kay kong sausawan no. Hindi makita, di lang nako i-ana kay mayabo. Mga unta. Yellow corn akong kanon. Naman may puti o. Rice. Sa akong anak. Sa baka sa tuko eh. Hilom tuko. Sa video ko. Tabak yung tuko. Yun ba? Mas ganahan ko sa yellow corn kaysa rice. Ma, Hmm? ang pa ako. Hmm? Ang kapa ko. Ano ka ba? Ako ikaw na ko. Wala na. Ibalik nga ako sa rep. Wala na ko nagluto. Tulor akong giluto. Kaya mo na mong kaong ganina. No? Kakuha naman na niyong kaong. Maang kong ang kapuka. Ang gamay, dako. Gamay. Ang gako. Ang gamay. Away, kay klaro lang ko. Gamay nga lang. Wala lagi gamay. Wala, ang init ha. Kanon. Kanang humay mo. Kamay akong giluto atong kuan man. Kay manaman mo kaon niya. Nabahaw-bahaw. Ako ang may. Sa may din ani mo. Ha? Lagi nga. Ikaw na ko na. Hindi ako kaon. Ako maanak na daganoy na. Nagkaon na sila. Pagkahuman ako glaba kung gipakaon. Pin kani kaduha na lang kaon niya. Di na ko pa panagabi inda ko kaon ay kay matug baya. Oo, ako may kaon. Tuwas kong kaon na inday.